Hi guys, good morning. Welcome back to our channel. It's me, Payong Kaibigan, and welcome to another episode of Payong Kaibigan Vlogs. On today's video, pag-uusapan po natin bakit sobrang napakahalaga ng ordinaryong face mask na ito, lalo na po para sa mga OFW na nagtatrabaho po dito sa Saudi Arabia. Dati po, pag tinanong ang isang OFW sa Saudi, na pag lumabas po siya, ano yung isang bagay na dapat laging daladala niya? Matik po yan ang sasagot niya, ang ikama ko. Diba? Ito po kasi yung resident identity namin dito. Ikama po siya kung tawagin. Dibali na pong wala kang dalang pera paglabas ng bahay, basta dala mo yung ikama mo. Safe ka na doon. Pero dahil po sa naging epekto ng pandemic na yan, alam niyo po ba na ang ordinaryong face mask na ito at ang ikamang hawak ko ay magkasing halaga na lang po sila ngayon? Yan po ang pag-uusapan natin sa video na ito kung bakit ganun ang nangyari. At kung bago pa po kayo sa channel ko, please don't forget to click that subscribe button at yung notification bell para updated po kayo sa mga upcoming videos ni Payong Kaibigan. Before COVID-19, yung ordinaryo pong face mask na kagaya nito ay mabibili po natin sa pharmacy or sa mga butika dito sa Saudi Arabia sa halagang 50 halala. Or in Philippine currency, that's equivalent to 6 pesos and 50 centavos. Pero syempre, epekto na rin po ng supply and demand. Dahil sa pandemic na yan, nagdoble na rin po ang presyo ng face masks. At ito po ay mabibili po natin ng 1 real each, okay? Or 1 real per piece. At swerte mo na nga po kung may mabili ka pang ganito sa butika kasi nagkakaubusan na po ng stocks. Karamihan po sa mga kumpanya ay dumidiretso na po sila bumibili sa mga supplier or sa mga vendor ng maramihan. Gandang balita din po sa kumpanya po namin ay libre pong pinamimigay ang ganito sa kanilang mga empleyado. Okay, going back, bakit ko nasabi na yung face mask na ito at yung ikama po natin ay magkasing halaga na lang? May bago pong kautusan na nilabas ang Saudi Arabia. Pag ikaw po ay lumabas ng bahay mo na hindi mo po suot ang face mask or anything to cover your face, your nose and your mouth at first offense, pag nahuli ka po ng police, tumatagating na 1,000 riyals po ang penalty. At kung hindi ka pa nadala at second offense, 2,000 riyals na po ang premium mo. Tumataginting po yan na 26,000 pesos in Philippine currency. At ang pinakamabigat pa po dito guys, pag nahuli ka ng police at napatunayan na intentionally hindi mo talaga sinuot ang face mask at basta ka na lang lumabas ng bahay at natimingan mo ang patrol dyan, ang mga police na nag-iikot, it will cost you your job. Kasi, pwede ka pong pauwiin kung saan bansa ka man nang galing. So, it means yung law po na yun ay applicable po para sa mga expats. Uulitin ko guys, pag napatunayan na intentionally, hindi mo sinuot ang face masks at lumabas ka ng bahay mo at nahuli ka, pwede ka pong i-deport. So, ibig sabihin na nawalan ka na ng trabaho, pauwiin ka pa sa Pilipinas, pagbabayarin ka pa ng multa. Ganun po kahigpit ang batas dito sa Saudi pagdating po sa mga safety protocols patungkol sa COVID-19. Okay? At alam naman po natin guys na yung law enforcement dito ay sobrang matindi lalo na po pagdating sa atin na mga dayuhan lang po dito sa Saudi Arabia. Syempre, sa mga kagaya po nila na locals lang dito, pwede pa po siguro nila yung mapag-usapan. Pero pagdating po sa atin ng mga expats, for sure, napaka-slim po ang chances na pwede mo pong ilaban pag napatunayan ka na hindi suot-suot ang face mask na ito sa labas ng bahay. At hindi lang po guys, ang pagsuot ng face mask ang pwedeng mag-result sa deportation ng isang expat or ng isang OFW. Pangalawa, pag hindi ka po nag-observe ng social distancing, ibig sabihin, nahuli po kayo dyan somewhere sa mga groceries or pwedeng nakita ka po sa mga salons or barbershops,
na as of this time ay hindi pa rin po pwede. Guys, ganun din po ang penalty. 1,000 riyals at first offense and another 1,000 riyals. Madudoble po yan at second offense. Pangatlo, SOP na po or standard operating procedure na po pag pumasok ka po sa any private or government offices na kukunan ka po ng temperature, di ba? Yun po yung parang first screening natin sa COVID-19. At pag ikaw po ay tumanggi, if there is a refusal on your part na pag nabakuhan ka po ng temperature, ganun din po yung premyo na matatanggap mo. 1,000 riyals at first offense, 2,000 riyals at second offense. Okay? And the last but of course not the least, kung ikaw po ay nalaman mo na yung temperature mo ay umabot na po ng 38 degrees Celsius. So may mga protocols po doon na dapat nating i-observe. Okay? At pag hindi mo po yun sinunod, ganun din po ang equivalent na punishment laban sa'yo. So guys, sana let this be a gentle reminder para po sa mga kababayan nating OFW nagtatrabaho po dito sa Saudi Arabia. Huwag po nating ismulin ang batas ng Saudi. Remember, may nangyari nga po noong nakaraan sa kasagsagan po ng lockdown. May dalawa po tayong kababayan. Alam naman po natin na pinagbabawal po ang lumabas during curfew. At wala ka pong permit, di ba? So dalawa nating kabayan na kuhanan po sa CCTV. Sila po talaga ay bumili lamang ng tinapay at tsaa. Nakita ko po kasi yung video na yon. Pero na-timingan po na curfew na at wala po silang naipakitang permit. So ayun, pinicturan lang po yung kanilang ikama. At alam nyo na po yun guys, pag pinicturan po yung inyong ikama, ilang minuto lang may marireceive po kayo na message sa inyong cellphone. Ganun po dito ka high tech. Ganun po yung kagandahan nung yung sistema dito na magkaroon ng isa lang pong ID. So pag pinicturan po yung ikama mo at may na-receive kang message na ikaw po ay 10,000 riyals po ang penalty during that time. Imagine that, bumili ka lang po ng tinapay sa labas. Pero alam mo naman sa sarili mo na bawal nang lumabas dahil curfew at wala ka pong permit pero pinilit mo pa rin. So tumatagin din na 10,000 riyals ang na premyumahan mo, which is 130,000 pesos. That was during the lockdown. Pero mas matindi po ang epekto ng face mask na ito. Diba? 13 pesos lang po ito guys. At pag hindi mo ito sinuot at lumabas ka ng bahay mo at pag nahuli ko ng pulis at napatunayan na intentionally hindi mo talaga siya sinuot, good luck na lang sa'yo kasi pwede ka pong ma-deport. Okay? Guys, kung bago pa po yung sa channel ko, please don't forget to click that subscribe button at yung notification bell para updated po kayo sa mga upcoming videos ni Payong Kaibigan. Marami pong salamat. Stay safe and God bless.